Another day, another issue na naman nga pala tayo dito sa aking motor. Bale, ito nga pala yung Wave 125 ko. At ang problema na naman nga na ito ngayon ay, ayan o. So pagpadyak ko, hindi talaga totally nagtutuloy-tuloy yung pag-andar niya. Bale, dito nga ay napaisip na rin ako. Actually, kanina pa to before ko to binlog. Doon na nga ay napapaisip na ako. Chinek ko naman to kung may kuryente at meron naman. Ito nga pala kasi ay naulanan nitong mga nakaraang araw. Ayan. At ayun na nga, ang ginawa ko, dinrain ko muna itong carb niya. Ayan na, so carb yan. Ito yung pan-drain yan. Yan, bali pipihitin natin yan. At pagpihit natin dyan, yan na siya. Ayan o, yung mga kulay puti-puti na yan. Ayan yung gas na tumagas sa kanya. So nagugulat ako kung bakit may puti-puti. At siguro nga, kaya may ganon ay dahil, ayan o, dahil may tubig itong ating motor kaya kung kayo sa inyo kung humagok yung mga carb type nyo, ganito lang din yung gawin nyo. Kahit kayo lang mismo ang gumawa ng ganito, kaya nyo to, kumbaga i-DIY nyo muna, then after nga nyan, ayan, okay na siya. So dito ay umaandar na siya, pero iba pa rin yung pakiramdam ko sa kanya. Feeling ko talaga ay kailangan ko talagang palitan yung gas niya para mas maging okay siyang umandar. Bali, ayun nga pala ay ganyan lang yan, no? Yan, di ba? Umaandar siya. Pero siyempre, iba yung pakiramdam natin na ginagamit natin araw-araw yung motor kumpara sa ganitong pakiramdam, di ba? Mag-aalam natin na may mali sa ating motor. Kasi ako makiramdam ako sa aking motor. Kaya, ayun. Alam ko na may something wrong. Doon nga ay tinik ko nga pala yung gas niya. Ayan. So, meron pang gas to. Hindi lang kita sa video, no? Ayan, at meron pa tong gas. At ang next kong ginawa nga pala, ito, nagpatulo ako ng gas. Ayan, bali, siyempre nagmotor na ako So ito yung ginawa kong diskarte, nagmotor na ako at pinatulo ko na yung gas. Ayan, so makikita nyo na ibang-iba talaga yung kulay ng gas niya. Ayun, dito ako ngayon sa may Shell. Ayan, so dito na ako magpapagas ngayon. Ang galing, no? So, kumbaga, nag-first aid lang ako hanggang makarating dito yung motor ko. Ayan na siya. At pagkatapos ko mag-first aid, ayun na nga. Okay na ngayon siya. Ayan na. Nakapagpagas na nga pala tayo ng halagang 150 pesos. At ayun na. Yan, naiuwi ko na yung motor ko, di ba? Tuloy lang ng transition, di ba? So, ganun nga lang pala yung ginawa ko para hindi na ako gumastos sa pag-mekaniko ng siyempre pagka gano'n kasi diba dadali mo yung shop. Ayun. Ayun na nga pala yung gas niya. Ayan, napakarami ng gas. Bali, ito nga pala ay sa mga mumurahing gas station ko lang pinagas. At maaaring ito yung maging problema nyo pagka sa mumurahing kayo nagpagas. Kaya yun lang. Maraming salamat.